Ayan guys, bago tayo gagawa ng mixture ng sapin-sapin, gawa muna tayo ng latik. So, lalagay tayo sa kawali ng 1 cup of coconut milk. Ayan guys, habang gagawa tayo ng mixture ng sapin-sapin, magpakulo na tayo ng tubig sa steamer. Two cups of glutinous rice flour, 1 cup of rice flour, half cup of white sugar. So gagawin natin guys ang ating unang mixture. So, glutinous rice flour, sugar, so lagyan na natin guys ng 2.5 cups of coconut milk.
Ayan guys, nahalo ko na ng maayos. Natunaw na yung mixture niya, I mean yung asukal niya. So, salain natin guys pagkatapos nating ihalo ng husto. Para sigurado guys na wala na yung namumuo. Namumuong asukal o harina. So ayan guys, nakita nyo. Para maganda kasi yung ano niya, texture niya pagkaluto na pinong-pino. Kaya dapat nating salain. Pagkatapos natin salain guys, ano natin, separate into 4 bowls na the same amount siya. So ayan guys, hinati ko na siya sa 4. So, the same amount yan, sinukat ko. So, ayan guys, gusto ko sanang magawa ng 4 na kulay. Ube, mango flavor at saka banana, or ang tawag nito? Ube, banana, or mango at saka vanilla. Kaso, wala pala akong nabiling wala akong nabiling yung, ang nabili ko lang is essence lang siya, yung pampabango lang guys. Ayan wala akong food coloring, wala akong makita sa shop. Ayan, mango at saka banana flavor. Nilagyan ko na tong isa guys, nilagyan ko na to ng banana. Ayan, puti pa rin siya. Ano na lang siya, ube at saka dalandan. Yan guys, patak lang muna, unti-unti mo lang patakan para hindi siya mag-ano yung kulay, para matansya mo yung kulay guys. So unti-unti mo lang siya patakan. Ayan, ang ano to siya, dalandan flavor. Ito pala ang ginamit ko guys, yung para siyang sipsipin yung liquid, tapos parang siya, dropper pa lang tawag dito. Ayan, para makontrol mo yung paglagay ng kulay. Or pwede kayong gumamit ng teaspoon, pero mas maganda kasi itong dropper kasi patak lang yung lalabas. So, ang kombinasyon ng ang kalabasan ay purple is pink and blue. Wala man din akong pink. So, itong red ang ginamit ko. Kunti lang ang ilagay mo. Guys, pinatakan ko lang ng 3 drops.
So, ayan na guys, ang ating ube. So, itong isang pang-apat, lalagyan natin ng mango flavor. Ang bango. So, ayan na yung apat na flavor guys sa ating sapin-sapin. So, ayan ating flavor guys. Ube, dalandan, banana, at saka mango flavor. Yung pang-apat. Guys, binrasan ko ng coconut oil ang ating molder. Ay, nagkakulay purple na yung kamay ko guys. So, ayan na guys. Luto na siya ang first layer. So, lagyan natin ng mango flavor. So, ayan guys, ang ating next layer. So, nilagyan ko na ng coconut oil yan.
Wow!